Kamusta mga pare ko Yun guys, no? May pag-usapan ko tayo ngayon sa pagbablog ko. Kasi alam niyo na, baguhan lang ako. Ngayon lang ako nakapag-vlog ng ganito. Saka, ang pinakamahirap pala mag-vlog, yung dun ka sa, sa public. Dun ka sa public mag-vlog. Ang nakakahiya guys, sobra nakakahiya. Promise talaga. Parang parang bakit parang naisip mo bakit mo ginawa mo tong vlog na to. Parang, "2,000 years later. 6 siguro bulungan pakay sa kanila at least masaya ako, masaya din kayo. So yun guys, kung napapansin nyo guys, yung bagong upload ko, yung dating upload ko pala, hindi pa ako marunong nun guys, hindi pa ako magaling nun, at saka yun, hindi na ako nahihiya kasi ang kapal ng mukha ko na. hours later. 3 hours later. So yun guys, magbabalik na naman po tayo, no? So yun guys, di na ako may mag-vlog 2,000 years later. dun sa malayong lugar. So yun guys, no? Medyo di tayo gapo. Hindi tayo gapo. Wow. Yun guys, no? So yun guys, pangalan ko pala si James Michael P. 12 o'clock mid. So yun guys, sa totoo lang guys, hindi ako Tagalog, Bisaya ako, taga Mindanao ako. Bisaya dito kasi guys, parang Meanwhile, 2 hours later. parang gusto kong mag-Tagalog pag nag-vlog. 12 Bisaya talaga ako. Pero dito lang ako sa vlog Drop it. medyo siniseryoso ko na to. Gusto ko sanang gusto ko maging isang vlogger dahil gusto ko mapasaya kayo at saka makikita sa mga tao na This my shit. All the girls stop your feet like this. Few times I've been around that track, so it's not just gonna happen. guys, so yun guys, no, isang baguhan lang, hindi pa marunong mag-intro, di ba guys? Pero okay lang, hindi naman ako perfecto para gumaling ka agad, di ba guys? Di ba, lahat ng vlogger dumadaan ng ganito, nangiyak, nagtatago pa pag nag-intro, di ba guys? Di ba di ba guys, nagtatago pa kapag nag-intro. yung mga vlogger, yung nahihiya pa baguhan lang. Kagaya ko, baguhan lang ako, nahihiya ako. Ayaw kong sa kwarto ko doon. Ayaw kong mag-intro doon kasi nahihiya pa ako, baka marinig nila ako So yun guys, so bahay ko, isang bahay namin to, dito ako pumasok para walang makarinig. Nilinaan ko lang yung boses ko para baka sabihin nila na ako
wala na yung utak ko, basag na, ano na, sa Bisaya. Ano na, buang na sa Bisaya. So yun guys, kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please, don't forget to like and subscribe sa YouTube channel ko. Thank you for watching. I hope enjoy this video. Thank you guys.